Okay, since ang problema nito na-stuck up siya sa ano natin, sa logo, tapos nagbigay siya ng command na insert both media in selected both device and press any key. Ibig sabihin, hindi na mabasa ng OS natin ang ating hard drive. So, kasi siraan siya. Kanina narinig nyo may tickling sound siya. So, sira ang ating hard drive. So, palitan natin ng hard drive. Okay, turn off muna natin. Ayan. So, binuksan ko na to kanina. Ayan. So, ito yung hard drive natin. Tanggalin natin siya. Kasi sira na yan. Hindi na siya ma-detect sa BIOS natin. Ayan. So, pagtanggal, pwede tayong gagamit ng screw. Tulak lang natin pag ganyan. Ayan. Once na iangat na natin, hilahin natin papunta sa kaliwa. Ayan. Para matanggal natin kasi na ano to dito, may connection siya dito. Ito. So, ito yung ano natin, sira na hard drive. So, nagkataon na mayroon din akong katulad na hard drive na bago. So, itong ipalit natin. Subukan natin siya kung gagana. Kung gagana siya, ibig sabihin itong hard drive natin sira na. So, itabi natin dito. Ito yung bago ang gamitin natin. Subukan natin. Yan. Hindi na muna natin i-lock kasi subukan lang muna natin kung gagana na siya. Dali. Baka matanggal. Lagyan na lang natin ng kahit hindi full na pag-lock. Yan. Medyo pasmadong kamay natin. Yan. Ang kong screw, siya, magnetic. Para madali siya makapulot ng screw pag mahulog siya. Yan. Hindi ko lang idiin masyado kasi tanggalin din yan mamaya pag hindi siya gagana. Subukan natin. Plug lang natin ang charger kasi lobat ito kanina. Yan. So kung makikita nyo, nakapasok na siya sa kanyang OS. Yung kanina, hanggang lang tayo doon sa ganito lang, sa logo ng natin, sa desktop. Tapos hindi tayo makaproceed sa ating operating system. So tingnan natin kung makapasok tayo sa OS natin. So kung papasok yan din ngayon sa OS, ibig sabihin itong hard drive natin talagang sira na siya. So kailangan natin to palitan, magbili tayo ng tulad nito. So obserbahan muna natin kung makapag manipulate na tayo sa ating laptop. Yan. Hindi mag-hang pa siya. Hintayin lang natin siya, hindi natin madelayin kasi
maaring masira ang ang laptop natin. Hintay lang natin siya. Getting ready. So please wait. So ibig sabihin, kapag proceed na tayo, unlike kanina, pag ito ang ginamit natin, maghanap na siya ng bootable device kasi hindi na ito ma-detect ng OS. Pag pasok tayo ngayon sa ating operating system, so klaro na talaga na sira na ito. Excuse. Okay, so talagang nakapasok na tayo sa ating operating system. Ano natin ang password? Ano tong password na? 1, 2, 3 lang siguro to. Okay, welcome. Incorrect password. So, baka ano to? Victory na talaga. Update talaga sa ano to. So, nakapasok na tayo sa sorry. Sa ating OS. So, try natin shutdown ha. Try natin i-shutdown. Ito yung makikita niyong files. Kasi files ito sa sa hard drive na nilagay ko, which is hard drive ng kabilang laptop. Pinagpalit ko lang muna para sigurado ako na talagang ang hard drive ang sira nitong itong unit. Kasi itong unit na to, ang hard drive na is ito siya. So shutdown ko. Kasi ang hard drive nito ibalik ko sa aking laptop. Dito yun. Okay, dito yung hard drive ginamit ko dito, hard drive niya. Hiniram lang natin para ma-verify natin na sira ito siya. Okay, tingnan natin ha. Ibalik ko yung hard drive ito. Ibalik ko siya. Hintayin lang natin mga Okay.
Tanggalin ko yung hard drive ko. Kasi akin to eh. Ito sa kanya eh. Kukunin ko na siya. Ayan. Okay, para to dito sa kabilang laptop. Ayan, ibalik ko yung hard drive nitong laptop na to. Ito yung hard drive niya. Kasi hindi na siya makapasok sa OS. Kanina may tickling sound ito. Ang dami ko ng steps ginawa pero hindi pa rin makapasok sa OS. So last last remedy na i-check kung okay pa ang hard drive. So I found out na talagang sira na ang hard drive. So ibalik ko siya. Kailangan ang kamay yung hindi magalaw kasi ang kamay ko malikot ito eh, kung saan lang tingnan mo din nahulog sa sobrang likot. Kunin natin yan eh. Sobrang likot, nahulog tuloy. Lagay natin. So, lagay muna natin. Ayan. Tapos turn on natin ulit ha. Tingnan nyo yung kaibahan kanina. Yan yung hard drive na niya ang nilagay natin. So maghanap na siya ng reboot and select proper boot device. Hindi na siya makapag-proceed kasi ang hard drive nito ay sira na. Okay, yun lang po. Maraming salamat.